Abang nga po yakata mo kaluguran kami. Ngayon po, tsukong ngayon king Angin City, Pampanga nung rin na tsukong king terminal da po rin miyaya luwang ngayon. Ngayon po, kasi ngayon po, kaya mali po kasi ngayon, sabi na po magkabila po ataking high strike na rin sa akin. Balang po itang wala po ko nata mamasada. Hindi po kare lang ka-terminal. Yan po. Ito. Ito po. Ano? Saka Kamers, marunong pong bagay itang nanda na po kasi kasibantang para po ito tisa out rin lumang kaisakin kasipin po makalus na po rin sa akin nga rin yung tisa out na siyempre bilang pakakalulong jeep driver maskit mo rin para kanila gitang kaida natin po makiyadala po ano yung kahit yung strike ta. Hindi po hindi ko rin boss te pwede ko itong reservan boss Pilipin karya lang kaya Pilipin karya lang boss na ano mong kaya pong kamandi, makihabi po kung ang inisip. Nano pong asabi tapo kitang makantang kahit bago? Ay, sir, makihabi mo yung kanilang tao rin. Ano kaya, karang kailangan tao ka rin siya. Wapin po, wapin po. Kaya, mas ma-discover yung mga kanya, palitan doon ano mo. Kaya mga bumika ka, kahit yun. Sila po. Saka makalus namin po kasi kayo nung palitan ko po rin kaya nga rin nakalala po rin lalo na karang computer na kaya lalo na mitas ko yung pasahid na kasi palitan na rin kayo saka nung beto kang pakakalulong kay driver nung pong kayo pero tapos ito pong minibus nga rin at tinala po kasi talaga rin niya nung kumako po dito magkasala po rin kayo rin pong driver ka mula po po mantala po kakay. Ano sinasabi ko, wala po po mga mikulan po, sabi po yan. Wapin po. Saka rin, makalus po kanya rin ka, rin tao, rin makapagubra na boss. Okay, lalo na kayo. Sige na mga alam ng kayo. Wapin po. Wapin po. Sige po. Ito po, kakaluguran, ito po, dimdanda po yung hinahingda rin kaya katamong kapatada driver. Ito po, may doon po yung katamong God bless.